Lumalabas sa gilid. And I'm QDAD, and we are the QBOYS cooking. Gawa kami ng favorite breakfast ng Qbros. So, ito yung tatawag na Waffle. So, usually, ang gusto nila is yung chocolate, cheese, tapos hotdog. Tapos si Q-Mom naman, ito yung favorite niya, ham. Tapos usually sa akin yung sausage. So, start na natin. So, first, kaya muna ng oil yung waffle maker. This one. Yes, so. Yan, lagay mo na. Yan. Okay, gaya mo si Daddy, okay? Ganito ba? Okay? Pwet. Ayun pala. Slowly. So, lagay muna tayo na hotdog. Lagay na hotdog. Ganito. Sausage. Lagay na sausage dito. Wow! Oh, wow! Oh, kalat na. Sino maghuhugas? Ikaw. Mami. Ikaw. Pati bata, alam mo.
Wow! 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 That is a waffle! Wow! So tasty! Yeah! Daddy! Mm. Favorite ko yung yan. Okay. Tapos yung waffle, ano, ready ko na. Paano malalaman ko yung hotdog? Cut na lang natin. Cut natin. Ito. Ito, ano yan? Hotdog? Silip natin. Silip natin, silip natin. Oh, this is... Wala na. Kahit ano na. Ready? Ready? Papili ka na. Ano sa'yo? Yan. Kilo. Kilo. Daddy. Oh, bahala na. Tusok na lang kung ano. Okay. 1, 2, 3. Cheers. Cheers, cheers, cheers. Okay. Hotdog and cheese sa akin. Ako hindi. Ano sa'yo? Cheese lang. Cheese. Ikaw. Oh, cheese din. O dun, smile tayo dun tingnan eh. Okay, cheers ulit. Cheers ulit. Cheers ulit. Cheers. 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 1, 2, 3. Subok. Bite, bite, bite. Ham. Ikaw. Hotdog, ikaw. Chocolate! Okay. Ano bigay natin kay Mami? Okay, sige. So, sasabihin natin. Thank you for watching, guys. QBOYS cooking.